So, yan na nga guys. Ang next natin ay ating powder. Para maging matte. Para may matte consistency siya. Maganda kaya yun. Nilagyan ko lang siya ng glitters para cookies and cream. So, yan. Mix lang. Tapos, meron pala akong malaking Ariel. Sobrang laki na ang Ariel. Ito siya ang Ariel. So, yun, nalagyan natin siya. Alam mo ba, yung iba, konti-konti maglagay, pero ako minsan pag naiinis na ako, nadamihan ko na agad yung lagay ng Ariel kasi gusto ko mabilis kong mahawakan ng slime. Tulad nito, diba? Hindi pa siya nag-activate, parang hindi pa parang hindi yata pwede na sa slime yung glue na ginamit ko. Pag ito failed, minsan guys nakasarado ko tapos pag bigyan hindi niya bigyan mo lang siyang puputok na madami malalagay, diba? Bastos yun. Lang guys, skip na po natin. Guys, I have a bad news. Hindi yata siya PVA. PVA siya pero napangit ng consistency niya. So, ulitin natin yun. So, this was trash. So, yun. Diyan lang natin siya and gagawa pa na. Thank you guys for watching, and please subscribe to my channel and like this video. For more videos, please subscribe to my channel and click mo lang yung bell button dyan sa tabi ng subscribe button, and yun lang. And please comment down below if may gusto ka pang i-request na slime, uri ng slime or challenge like that. At i-shoutout na rin kita kapag nag-comment ka. Thank you. Bye-bye.